Let's wait for the others mga 5 minutes.
Okay, sige, let us start. Okay. Hapit na tayo. So, hopefully, mahuman na ta. Mahuman na po next week. After ani integral, economy, statistics, and then part of survey. Yan na rin. Ang sasabi siya. Okay, so, hapit na, no? Fiscal, integral, economy, Probstat, and part of surveying. Okay na ang difference sa calculus. Ang kuan ani mura prerequisite or ang kinahanglan nimo dere, especially sa application, is sa solid measuration and analytic geometry. Na diha, o like mga formula sa solids, formula sa plane figures, etc. Dire nang magamit sa application. Ang kuan ni exercises na dali ra kay sa calcio naman tayo kuan na may siya na ni function ninyong calcio nga makasolve og derivative. So, ang problema lang ani is kung mangita siya og second derivative. That is why importante sa inyo nga kabalo mo
kung saan pag-differentiate. O kanang sa calcio ninyo, kung na may calcio diya, kanang d over dx, ha? Kanang, kita mo, um, wait ha. Kini ba? Kini sa awan. Aw, what's up? Kini siya. Kini ba d over dx shift. Kinahanglan mo na sa ogwan. Kinahanglan mo na sa og value sa x. Oh. Nakaroon kung ang problem bali is kwan. Walay x. Like, what's the derivative of x squared? So, choices bali, 2x, x squared, etc. So, saon mo na pag kuan, saon mo paggamit sa calcio na nga di na ka mag kuan, di na ka mag differentiate gid manually. Although sa yun na, pero kung lisod na kayo, it will take time pag differentiate niya. Usahay, kung lisod na, libog, posible nga dili ka kahuman. So, ang buhaton na is kuan. Gamiton niya nga function sa calcio. Naman gyapon ni sa kuan, kanon. Ang buhaton na is derivative of x squared. Input nimo. Derivative of x squared. Input na nimo. Unsa man to? Unsa man, di ba answer to x man, no? So, kung ang choices nila to is x, 2x, o x squared, x cubed, yung nana, ang buhaton nimo ana is mag-assume kag x. Mag-assume kag x, pagkahuman, kanang imong i-assume nga x, imong i-substitute sa choices. Kung ahatong mag-match, mo to'y answer. So, sa iunahan ang shortcut, di na kinahanglan mag-differentiate. Kani 2x man, no? So, kung mag-assume ka og 4, ana, 4. 2x times 4, 8 ang answer. 8 man eh. Oh. 2x ha. So, kung choice is x, mga x equals 4, wrong. 2x, 8. O, di, sakto. 2x ang answer. Yung naan, are buhaton. If in case na problem nga, ipa-differentiate mo. So, mag-assume ka og x, and i-match na yun yung sa choices. Substituting the same value of x. Maro na shortcut. So, dili problema ang exercises sa differential calculus. Ang problema lang diri is kung mangita siya og second derivative. Bali, ang mahitabo na, kung mangita siya og second derivative, ang function nga imong input diri is the first derivative. First derivative, pag differentiate, second derivative. So therefore, kinahanglan gyapon nga kabalo ka mo differentiate. And pag humani mo differentiate, mo tayo input nimo diri. And then assume ka og x, makuha nimo ang second derivative. Yung na nang mahitabo. Ha? Okay. Wala si appeal. Tama ratas kon. Tama ratas part 4. Time rates. Now, importante ni. Posible nga dili ni magamit sa exercises, pero pag application kinahanglan mo ka kinahanglan kabalo ka ani kay makakabalo unsa equation makuha nimo. Equation nga i-differentiate nimo pag-abot sa worded problems. Like kung mo result siya og product of two functions, kani imong gamiton. Kung mo result sa gingon nani division, kani imong gamiton. So, importante sa inyo nga kabalo sa mo ani or memorize good. So, review tagamay. Pag algebraic function gani, mga x na siya, puro ra x. So, first derivative sa constant 0,
kini ang u ug v are functions of x. So plus or minus di separate no i-differentiate nimo, i-differentiate mo na nimo. Pero pag product u dv plus v du. Pwede ra ibaylo kay plus man. Pero kining u over v dili pwede ibaylo o negative man. So it's v du minus u dv over v square. Okay. So memorize nyo niyo niya. And also this one, the power formula mo na yung pinakagamit. Derivative ni u to the n, that's n times u raised to n minus 1 times du over dx. This one, this is a special case of this one, where n is equal to 1/2. So u raised to 1/2 is square root of u. So diretso na dayon. Diretso na siya. Du over dx over 2 square root of u. Instead nga mag-ingunani pa ka, diretso na. So kung sa magaling ni, get the derivative kini niya over 2 square root of u. This one, this is a special case of u over v. Mo ni itong u, mo ni itong v. So mo na siya nga v du derivative sa constant 0 man, mo nang 0 ni minus u dv kini u dv over v square. Oh, okay. So kung gusto ka memorize nimo ni okay ra gyapon. Pero kung dili, namon sa lahi nga style ani. Pag constant ka over u, posible isakan ani mo. Depende ra pod or apply ani siya u over v. Instead na intentional gyud ang pag-memorize, pwede ra na. So mo ni ang algebraic functions. Exponential, ang variable x ang nasa exponent mo na exponential. And kini logarithmic ni. Kini exponential. Mo na iyang derivative. Kini special case ni ani, where kini n magod kay any integer or any real number ba. Raised to a function. Kini e special case sa a. So i-follow nato ni e raised to u ln e du over dx. ln e is 1 man. So ang bili niya e raised to u na. Tapos kini and then this one. Memorize lang no para pag tagaan kag problem, kabalo na kaon sa iyang derivative na. Trigonometric function. Okay. Memorize nimo and you can have your own mnemonic. Lahat tag mnemonic to. Wala po kayo ni mnemonic sa inyo nani. Basta ang positive dere sine, tangent, secant. The rest is negative. Sine, positive, cosine. Pag cosine, negative sine. Pag tangent, secant squared. Cotangent, pares po na niyo. Negative na. Wala kayo tayo mahimo ani no? Plaster na mo ni daan. Sa memorization lang ninyo. Sa kanara ng mga kuan sa application lang na nga if ever ba mo kini mo result sa ingon ani nga function bitaw o dapat kabalo ka. If ever dili siya pwede magamitan og calculus diretso. Inverse trigo. Magamit kung tanin siya sa integral no. Kay man na reverse operation maning differentiation o integration. Muna sabto ninyo reverse ha, pasabot nga ang derivative ani is this one.
Ang integral po dani is this one. Same ra aning kwan. Trigonometric. Derivative of sine is cosine. Integral of cosine, sine. Kay reverse operation. Integral of secant squared is tangent. Mao na siya, kung memorize ka ni, baligduhan na yung mga studyhan. O, so, integral, maura. Bali-bali lang. Kini magod kung undergrad ka, kung ipa-integrate nimo integral of 1 over square root of 1 minus u squared. Lisod man eh. Oh, lisod man siya. Pero board exam man eh, pwede mo ka gamit og calcio. Oh, so dili na siya lisod. Pero kung undergrad ni lisod ni, so dapat kabisado ka ni. Pero board exam dili na. Tungod siya calculator. Input lang kang limits mo, gyapon style sa integral. Input kag limits. Tapos sa choices, same limits, na i-match nimo. Inanarang mahitabo sa exercises. Kaya ni talag sa pero basta hindi mo familiar sa hyperbolic, pag sa hyperbolic sine or hyperbolic cosine o uban pa, i-press nyo daan ng hype, ay ang sine. Or hype tapos triangle sa inyong calculus. Pag hyperbolic sine, hype daan, tapos or hype, lahat mo sa kanon ba? Sa kasyo ba? Okay. Hype bedaan, tapos pag press mong hype, manggawas daw yun ang sine, cosine, etc. So, di mo ni gagawa sa board exam good. Pero kung gusto niyo i-memorize, okay, ragyapan. And then we have inverse hyperbolic functions. Makita na ninyo kung magtuon mo og past board exams. Makita ra ninyo dito kung magawas mo yung dili. So akong advice sa inyo is for the past probably 6 years, for the past 6 years, kung namin libro sa compilation sa past board exams, i-tabulate ninyo topic by topic para makita ninyo ang ba. Maraga buhat mo, maraba og buhat mo og histogram ba para makita ninyo pila ka problems ang nigawas ani nga topic, pila ka problems ang nigawas for the past 6 years. Para at least makakuha mo idea unsa kasagara ang mga problems mo gawas. Dito rin yung focus. Or kung, like example, naka-period na 10 years. 10 years good mo from 2012, buhatan nimo. Tabulate nimo. Tapos hyperbolic function, wala ning gawas. O di, gasayang-sayang lang ka og kuha na. Tuon na. Kung ang probability nga mo gawas is very low. Sa inyo na ang cases po, diha mo gawas ang kining diskarte sa review center kay usually, especially pag bag-o pero sa inyong case kay di mo sure bag-o. Ang problema mo na pag bag-o ang examiner, problema kay ang mga ang mga instructors or ang tagiya sa review center wala idea kung sa hilig na niya. Kaya ka na sila, ilas silang tanawon sa hilig ng mga examiner, sa hilig nila ihatag. So mag-background check na sila. Like kung nagtudlo ni siya og academe, tanawon nila kung unsa nga subject iyang ginahandulan. Yung nana ba? Like pareha sa among case lisod to sa among case kay bag-o ang examiner sa mathematics. Bag-o ba? Timing na lang kay taga Cebu. Tapos kailan ni Engineer Visabilia ba?
So, na siya idea kung sa hilig adto niya. And he found out na kuan never to siya nag-teach og surveying sa katong time nga nagtudlo pa siya. So iyang gi predict ni Mr. William posible dili mo hatag og problem sa surveying or kung mohatag man gani sayon na pagayo. So miingon siya, hunong siya ninyo ng surveying. Kaya mura og di ini mo hatag og lisod sa surveying. Sayon na siya hatag gani. And tinuod pagawas sa exam, piting sayo na ra ang problem sa surveying ni gawas. Niya lima ra ka buok. So dito min kaingon nga grabe ka ano, background check o sakto gyud ba. Mo na ilisod. So mo na kahadlokan pag bag-ong examiner. Pating estudyante luoy pod. Kaya wala man kay problems nga ma-review. May man tong kuan, dili bag-o kay ang past board exam imong tanawon. Tanawon nimo to para makakuha ka idea unsa ang mga problems nga usually gawas. Okay, buhatan niya, pwede na buhaton niyo. Buhat mo. Tabulate ninyo topic by topic para namo idea. Okay. So, exercises lang ta. Parehane ba? Derivative ani. 7x squared plus 16x. Oh. Then sa may derivative ani, 14x plus 16. Tapos na kay choices. I-calculate nimo. Inaana ra. Kini, derivative ani is called u over v. So, katong sa derivative sa u over v. V times derivative ani du minus u times derivative ani all over v square. Mo na siya, no? Kini pod y equal to square root of 2 minus 3x squared. Wait siya. Mag-on na lang ko. Sina ni? Mag-change ko screen. Whole screen ako i-share sa inyo. Kapoy mag-on. Balhin. Okay, so kaning problem 2 bali. Y equals x squared over x plus 1. So, derivative na niya, v du x plus 1 times derivative sa u 2x minus u times derivative sa denominator. 1 raman derivative na all over x plus 1 x plus 1 squared. No? So, simplify na nimo, x times 2x, you have 2x squared plus 2x minus x squared.
all over x plus 1 squared. O, masubtract na kay x squared plus 2x over x plus 1 squared. And then factor out x plus 2. Okay, yun na. So kung magamit ka og calcio dire naman na x squared dili ka alpha x squared over alpha x plus 1. Buot lang kag x, let us say 3.9375, di ba? Oh. Imo din na gamiton diri. 3 ha. 3 times 3 plus 2, 5 over 3 plus 1, 4 squared. Pareho na, di ba? So if this is one of the choices, then mahiwalaan mo. So by doing that, dili na ka moagi ani. Diretso na dahil ka answer. Okay. Kining problem 3, y equals square root of 2 minus 3x squared. Atong derivative nga kan, du over, derivative sa square root of u. Ang derivative ato is du over dx direct. Dito yun, 2 square root of u. 2 minus, yun na nara. Derivative din sa sulod. Derivative sa 2, 0. Derivative sa negative 3x squared, that's negative 6x. Kanara, dito. Cancel 3. And the answer is negative 3x over square root of 2 minus 3x squared. Kining isa, cosine, derivative sa cosine is negative sign man. Pero in this case, ina ni siya. Para lang naman idea ba, cosine square root of 2x plus 1. The derivative of cosine u is negative sine u. So, di ba? Okay. Direct na recall. Derivative of cosine u with respect to x is equal to negative sine u du over dx. Okay. So, derivative sa cosine is negative sine. Muna itong u. 2x plus 1. Muna itong u. Kini. So, negative sine u times derivative sa u. Derivative, ani? So, kini nga derivative, ni fall na siya sa derivative sa square root. In which, ang derivative na is, derivative ni sulod, 2 over 2 square root of 2x plus 1. Kay derivative man na ni. Derivative sa u. Ang atong u kay square root man. So, derivative sa square root, katong isa, du over dx over 2 square root of u. Hinaan sa. So, makancel na eh. Muna answer niyo. Negative sine square root of 2x plus 1 all over square root of 2x plus 1. Ayaw, i-cancel lang. Bisin sine na lang bilin. Sin de. I-cancel niyo. Ano yung answer niya?
Mga chain rule. Ha? Imagine, agian ni mo, i-compare ni mo kung gamit ka og kalkyo. Eh, okay. Ang sunod is this. Okay. Kaniyo. Aya, hay ni. Kay dito ra kalkyo. Find the first derivative at x equal to 2 of the function. Input ra na nimo, no? Ana, alpha x cubed minus 6x plus 2 at x equal to 2. The answer is 6. Sa'yo na. Kini ako pasabot na what is the second derivative of this one. So, ang answer na niya is this one. Y equals x ln x, no? So, u og v. U. So, derivative na u dv plus v du. So, u derivative sa ln x, 1 over x. Plus v derivative sa u, 1. No? So, therefore, ang atong dy over dx is 1 plus ln x. 1 ramay. Cancel. Ikaduha na yun, second derivative of y with respect to x. Derivative sa 1, 0. Derivative sa ln x, 1 over x. Mo ni answer. So bali, kung magamit kag kalkyo, what is the second derivative? Kani imong input. Mo ni input sa kalkyo, not this one. Kini dapat first derivative yung input sa kalkyo. Okay, suppose mo ni function of 4x squared minus 3xy. Ang gipangita is partial derivative with respect to x. Pag ingunahan ni gani, partial derivative of x, f with respect to x ra imong i-differentiate. The other variable will be considered as constant. Constant ra. So kining y ani, mura ra na siya 3, constant ra na siya. So derivative sa 4x squared, 8x minus, kining 3 og y, constant na. Constant. Derivative dayon sa x, 1 raman. So ingon na nira. Mora ni answer ni. Pero kung mayroon siya og partial derivative of f with respect to y, of course, wala man ni y, so considered siya nga constant, derivative na 0. Constant man eh. In this case, a negative 3x ra. Kay y man yung i-differentiate, so ang x ni mo, considered as constant. Yung na ang partial. Okay. Now, arit as limits. Okay? Asa na to? Dari.
Base na may pangutana. Okay. Sa limits, basically, ang buhaton sa limits is, imo na i-substitute. Maraog, find the limiting value is, there are three solutions, no? Maraog, limit is, what's the value? What is the value sa function pag ang variable na adi adapita, no? Lahi-lahi man na siya, no? Pero kung butangan mo og kuan, specific point, unsay value niya. So, one solution there is by factoring, no? By factoring or direct substitution. Like the limit of 5x as x approaches 1. Adi simply 5. Okay, imo ra man substitute 5 times 1. Okay. Inaan ang value sa limit, no? So, naman tayo mga special cases. So, ang mga special cases is yung unahan eh. Pag imong i-substitute ang x, mo result siya ni 0/0. Or pag ang problem is as x approaches infinity and ini-substitute nimo sa infinity, mo result siya ni infinity/infinity or 0 times infinity or infinity minus infinity, 0 raised to 0, yun na ba? Ang tawag nila is indeterminate forms. Ano tawag nila? So, ang isa ka solution is by factoring. Kung applicable or kung pwede. Factoring. Ang ikaduha is this one, L'Hopital's rule. So, yung nani ang L'Hopital's rule. The limit of f of x over g of x as x approaches a is equal to the limit of this one. Limit of f of x over g prime x as x approaches a or first derivative over second derivative. Na kung imo isang sabto, dili man siya sayon. Parang pasabot ang dayaan is kung magkuha ka og limit niya, basta indeterminate form is i-differentiate nimo ang numerator and the denominator separately. Like kung mag-fraction siya, dili ka magamit ato u over v. Dili. I-separate nimo ang numerator, i-differentiate nimo ang numerator, i-differentiate nimo ang denominator. Separate nga pagka-differentiate. Tapos imo din i-substitute ang x. Pag ma-result gyud mo sige ni indeterminate form, utroho nimo. Muna nakabutan diri, this method is applied successively until a finite or infinity number is the result. So, magsige lang ka og differentiate hangtod nga nakay numerical value makuha or kung result siya og infinity na lang, mo ginay answer. Infinity. Pero kung yung nanay gihapon, padayon giga. Hangtod nga nakay number or zero or infinity lang. So, try ta ha? Okay. Ang third solution na dali raman. Pero unya na. Okay. Parehaan niyo. Evaluate the limit of x squared minus 4x all over x minus 2. Now, kung imo ni substitute ning 2 dere, 2 square 4 minus 4 0, 2 minus 2 0 po. So 0/0 siya. Indeterminate na. Dili na siya pwede. So, one solution is by factoring mo. Factor out mo x squared minus ano man ini mo? Limit of
x squared minus 4x minus 2 as x approaches 2. By factoring, na kay x minus 2, x plus 2, o x minus 2 over x minus 2. So, na-cancel ani mo, na kay x plus 2. Substitute mo, so the limit is 4. Mana yung value niya. Now, if you will use L'Hopital's rule ha, i-differentiate nimo ang numerator separately. So, derivative sa x squared, that's 2x. Derivative sa 4, 0. Sa ubos po, derivative of x is 1. Derivative sa 2 is 0. And at x equal to 2, the answer is 4. 2 times 2 is 4. Mo na ang L'Hopital's rule. Okay. Kini kaduha, the limit of x squared minus 1 over x squared plus 3x minus 4 as x approaches 1. I-try ang factoring. Pag dili madala, L'Hopital's ka. Pero kung madala, try na to. Factors of x squared minus 1. Difference of 2 squared na x plus 1 o x minus 1. Walang sa denominator, 2 terms, x o x. Tapos, ang factor sa 4, na mo result og 3 kay 4 and 1. 4 o 1. Tapos, mas positive 3 man, diri ta. Kaya diri, na, kana, so, positive ni, minus ni. Para positive 4x minus x, positive 3x ang resulta. O, ang mahitabo na yun, makancel ni. So, ang bili niya, x plus 1 over x plus 4. X approaches 1, so 2/5. Kung mag-L'Hopital's rule ka, derivative sa x squared is 2x. Derivative 1, 0. Derivative sa x squared, 2x. Derivative sa 3x, positive 3. No. And then, as x approaches 1, so 2 na siya. 2 times 1 plus 3, 2/5 hapon. Unana. Kini isa, x cosecant x, inanira na. Limit of x cosecant 2x as x approaches 0. 0 na no? 0. Cosecant 2x kay undefined man na. So, mo fall ni siya sa 0 times infinity. Ha? Oh. Cosecant 2x, 1 over sine man. Sine of 0 is 0 man. So, 1 over 0, infinity. So, ang buhaton na nimo, or 0 over infinity. So, ang buhaton na nimo, i-transfer nimo ni kwan. Kuhaan mo ang reciprocal ni. Reciprocal sa cosecant is sine man. So, mahimo na siya ginani. X over sine 2x. Ginana. Oh. Undefined may po ni 0 over 0. Okay.
So, di man ni madala og factoring ni kay di man pareha. Algebraic ni trigonometric. So we'll just use L'Hopital's rule. So, 1 derivative of x is 1. Derivative sa sine is cosine. Positive. Cosine 2x times derivative sa 2x, 2. So, this is equal to 1 over 2 cosine 2x. Now, when x approaches 0, cosine of 0 is 1 man. So, ang answer ani is 1 half. Mana yung limit. So, again, the first solution is factoring, comma, factor out. And, or, pag dili, L'Hopital's rule ka. Dali raman. Ang ikatulo is tinamban. Okay. Ang tinamban ani is input ni mo na sa calcu. Input ni mo. Kanano? Alpha x squared minus 4 over x minus 2. Calc ka. Calc. Ayaw, ibutang og 2. Kung input niyo ng 2, math error man eh. Oh, math error. So, mag-input kag number. Remember, kuan niya sa kining x approaches to, meaning dili gid siya exactly equal to 2. Dili siya exactly equal to 2. Approaches man, so dual sa 2. So input kag number nga dual sa 2. Like 2.0011 na unom, pito, walo, siyam. Yung na ba? Ang answer ani is 4. Inan ara. Or mo try ka another number nga dual sa 2, 1.999. 5, 6, 7, 8, 9. The answer is 4 also. Same dire. Same dire. X squared over 1 over x squared plus 3x minus 4. Calc. 1 man na. So, 1.1234567 1. 2/5. Or 1 man na 0.999. 789. 250 hapon. Pag diri ka, 0. Ayaw pag dapat naka-mode radians ka. Masipyat ka kung naka-mode degree. So, shift mode radians. Input tayo ni mo ni alpha x over sine 2x. And then calc. 0 na 0.2345678 1 half ang answer. Pwede na buhaton ninyo. Instead na mag-L'Hopital's kay kapuyan ka og differentiate, calc na lang. Pwede na siya. Okay. So, iunahan na ang limits, ha? So, arit na karon sa application na. So, considering na memorize na nimo itong mga basic formula sa differentiation, etc. Kabulo na ka unsaon pag-differentiate, ato itong gamiton dire. Worded problems. So, one application is the maxima, minima. Maxima is for maximum, minima is minimum. Kung saan pagpangita sa maximum or minimum value. I'm going to illustrate. Suppose we have a function. Muna ang graph niya. Okay, muna graph sa function na.
y as a function of x. Muna yung graph dayon. Makita dire sa kini lang ha, kini lang nga part, makita dire nga naa dire ang maximum point. Pinakataas tapos kini muna yung minimum point. And somewhere here, naay point nga dito nag-change ang curvature sa beam. Like, dire nga part, concave downward, dire concave upward. So, kung asa to nga point nga nag-switch from concave downward to concave upward or upward to downward, ang tawag ana is point of inflection. So, kung saan to pag-locate ani nga point, natay basis. No, concave down, concave up. First derivative sa equation is slope sa curve. Ha? Naana sa one. Remember ni, first derivative is slope sa curve. dy over dx. Slope na sa curve. Now, kung maximum siya or highest point siya, if you draw a tangent line, it is always horizontal. Highest point man. Horizontal na siya. And ang slope sa horizontal line is 0. Oh, same also sa lowest point. Minimum point. Kung mag-draw ka og tangent line, horizontal na. And so ang slope niya na 0. While sa point of inflection, kung saan pagkuha ani nga point is ingon nani. You equate the second derivative to 0. So, na function, i-differentiate mo kaduha, tapos i-equate mo 0, makuha ang x ato. Pag kumangkuha sa x, i-substitute mo sa equation sa function, makuha mo ang y. Mauna nga sa, pag mag-solve na ka, gusto mo ni makuha ng maximum point o minimum point, i-equate mo ang slope to 0. And ang slope na to is y prime. So first derivative, equate mo 0. So kung nakay function na kuha, imo nang i-differentiate paggahuman, pag mag-differentiate na mo na dy over dx nimo. Mo na slope nimo. dy over dx first derivative. I-equate nimo 0 para makuha nimo maximum or minimum point. Mo ni ang basis sa steps nga i-follow niyo. So, para systematic ka mag-solve, mas maayo magitong na ikuan naka-system i-follow ba para dili bitaw nga pataka ra ka og solve o ganun ba, walay direction. So kung naka-steps i-follow, at least ang paingna nimo didto gyud sa kung sa gipangita sa problem, dili kay mo pataka ra ka og solve diha nga wala dito gamit ang uban nato. So let's try to follow the steps. And kung mo ni buhaton ninyo, every time mong solve ang problem, ma-familiarize na nimo, dali na lang dayon. Ha? So ang first step is you draw a figure if necessary. Okay. Kung kinahanglan nimo. Pero kung kaya nimo imagine ang problem, pwede ra gud kana kung kaya nimo. Pero kung dili, mas maayo mag-draw ka o figure. The next step is identify what to maximize or minimize. Okay. Identify what to maximize or minimize. Ikaw mo yung ma-identify sa problem na. Example, ningin siya, minimum cost. Siyempre, cost, di ba? Identify nimo ang quantity nga gusto nimo i-maximize or minimize. Like, minimum cost,
shortest distance, superlative ba? Shortest o pinakamubo, distance o D. Or ano man, biggest capacity, kung magbuhat kag tank bale, biggest capacity o biggest superlative man na. Ang pasabot na ng biggest capacity, volume. Mao na siya. No? Nangayon na ang mga problems ba? Shortest distance, shortest time, minimum cost, o widest length, mga biggest capacity. Mo na yung mga example sa maxima, minima. So, i-identify na nimo. Importante mo na pag-identify because mo man na imong kuan, mo na imong buhatan og equation. Mag-formulate ka og equation sa quantity nga i-maximize nimo like minimum cost. O, katong cost buhatan yung equation. Kaya mo mo imong i-differentiate. So once ma-identify nimo like largest, biggest capacity, volume ni. O, formulate ka og equation sa volume. Diha mo sulod ng inyong nakatunan sa solid mensuration. Kaya ang volume magdepende mo na like cylindrical tank o the volume sa cylinder. Or ang tank nimo is custom sa cone. Yun na. O the volume po sa frustum sa cone. Pwedyan mo magamit ang solid mensuration. Okay. Pag humani mo og formulate, normally ang equation nimo involves more than one variable. Oh, like cylinder, duha man na, reduce og altitude, di ba? Pi r squared h, so duha. Talag sa formula nga isa ra ka variable. Kasagara duha or sometimes tulo. Okay. Now, dili man ta pwede mo differentiate na kay dili man ta mo gamit og partial. Wala may partial derivative diri. So ang buhaton nimo kay duha man na ka variables, i-reduce nimo. I-reduce nimo ang equation to a single variable. Kung saon mangita ka og additional equation sa problem nga magamit nimo para mo tay gamiton nimo nga i-substitute nimo para mawala ang isa ka variable. So pag imong i-substitute, ang resulta is the equation will now be in terms of one variable. Pwede na dayon ka mo differentiate na. So pag ma-reduce na nimo to a single variable, differentiate nimo. Pag human og differentiate, mo na ni imong dy over dx. Slope na. I-equate dayon na nimo to 0. Para makuha nimo ang maximum or minimum value. Okay. So pag humana na, equal to 0. Solve for the variable. Kung unsa ang variable nga sa equation mo, ma-solve nimo. But in some cases, ang kanang nga variable, sometimes, di na mao ang gipangita. O like, volume bali sa cylinder, pi r squared h. Na suppose, ang r is gipulihan nimo og h. So, h ra imong variable. Pero ang gipangita is find the volume. So, katong nakuha ni mga variable h, gamiton nimo to para makuha ang radius and then imo ding i-substitute sa volume. So, ang last nga step ani, solve for the unknown quantity. Katong unsa gipangita sa problem. Dito nimo gamiton. Pero kung ang variable nga naa sa equation, mausad ang unknown quantity, ayahay. Bali, ma-skip na nimo yung number 7. Kaya ang kini nga variable, mausad ang ipangita sa problem. So, mauni nga steps i-follow nimo para systematic imong pag-solve. Step by step ba? Okay na? Sige. First problem. Kung ni exercises. Dahil ni. Patong ating ibuhat ganina nga magbutang og x slope man to. Calculate ni. Kani maximum point i-differentiate na nimo tapos i-equate to 0.
And then makuha ni mong x na like derivative ni 3x squared minus 18x plus 15 equal to 0. Makuha ni mong x. Pag humagkuha sa x, substitute ni mo dire, makuha ni mo ang y. Point na lang to, xy. Mo to ang maximum point. Dali ra, no? Or kung gusto gid mo, i-solve ana ra gud, x cube. Well, x cube minus 9x squared plus 15x minus 3 plus imo na i-differentiate dy over dx. Derivative sa x cube 3x squared minus 18x plus 15 and then equate to 0. Calculate na yun. So 3x squared minus 18x plus 15 equal to 0. So 1. X equals 1. Pag humana ni, imo na substitute tali. So 1 minus 9. So negative 8 plus 15, 7 minus 3, it's 4. So ang point ni mo is 1, 4. Okay. So, mao ni ang sa choices. 1, 4. Ang technique is, imo ni substitute sa equation. Kaya kung maxima na, example, ingon na ni, highest point, kana nga point kay maagian mo na sa curve nimo. So, kini, kung imong i-substitute dire, diha, satisfy na. So diretso na, di na ka moagi o derivative. Diretso na, substitute nimo sa equation. Yun na, ara, no? Pag point of inflection, dali, ara. Y, x cube minus 3x. Get the second derivative, tapos equate to 0. dy over dx, 3x squared minus 3. Second derivative, 6x equal to 0. X equal to 0. And in-substitute nimo dire, y equals 0. Mao ni ang point of inflection. Ingunahan ara, no? Okay. Let us solve problem. Ang nakalasod mo dani is ang pag-interpret dayon. Ang pag-interpret sa problem. Okay. Sige. Two posts, one 8 meters and the other 12 meters high, are 15 meters apart. If the posts are supported by a cable running from the top of the first post to a stake on the ground and then back to the top of the second post, find the distance from the lower post to the stake to use minimum amount of wire. Minimum amount of wire ba? Okay. Nine choices.
Importante ning choices. Kung kabalo lang ka mo, kuha na ni, mo analyze aning choices. Magamitan ni mo og tinamban. Okay. Sige. Step 1 is draw a figure if necessary. Natay duha ka poste. Dili gud ingon ani og porma ha. Aktual ha, bahala pa og line red buhaton nyo okay na. So ang isaan is 8 meters. The other one is 12 meters. Dayon 15 meters apart. Okay. Ang kidang duha ka poste supported by a cable running from the top of the first post dire paingon sa stake on the ground and then back to the top of the second post. So gikan dire paingon diha, stake on the ground and then paingon sa top sa second post. Ingnan yung hitabo. Okay, nice stake dire from the first post to a stake and then to the second post. Mm. Find the distance daw from the lower post, kini mo ni lower post, pangitaon daw ang distance gikan aning lower post paingon sa stake. Onya pinakagamay wire. So kung x ni, the other one is 15 minus x. 15 man ni. Tapos x na. So 15 minus x. Okay. Mao ni ang step 1. Minimum amount of wire. So, muna itong i-identify. Sige. Step 2, identify what to maximize, minimize. Minimum amount of wire. So, kana nga quantity, ang gina-refer ana is length. Amount sa wire ba? Length. Not the cost kay amount of length sa wire. Dapat pinakamubo imong gamiton. Okay. So therefore, mag-formulate ka og equation about length and nga wire. So pag-formulate sa equation, nakayo na ni. I-assume na to nga L1, tapos kini po L2, then ang atong equation sa length is L1 plus L2. Okay. So, 4, reduce equation to a single variable. Kini, unsaon na to lang L1 ug L2 man. So, ang buhaton na to, kung tanaw na to ni, there are two right triangles. So, let us find an expression of L1 and L2 in terms of x para atong ipuli dire. Tingnan niyo ang hitabo. Ang L1 is hypotenuse mo yun. By Pythagorean theorem, L1 is square root of x squared plus 8 squared, which is 64. While ang L2, hypotenuse, is square root of this one squared plus 12 squared or 144. So, na-reduce na dire, x na lang man eh. Pwede na ka mo differentiate na yun. Differentiate equation and then equate to 0. Okay. Dili magamit itong formula sa differentiation. Saan pag-differentiate kung na-square root? Katong kanina, gamiton to ninyo. Okay, so. Review. Muna review. Square root, derivative sa square root of u. du over dx over 2 times square root of u. Mo din siya. Tanawa kung sakto ba. Then, natin, negative 1. Kasi siyempre, ang derivative ani is 2, 15 minus x times derivative ani. Derivative sa negative x, negative. Pag human o differentiate, equate to 0. Okay. Ay. Uy. Okay, kini, no?
Pag humana ni, focus ka dire. Pwede ka magamit o calculator diretso. Or, pwede ka mag-cancel daan, cancel. Pwede ra. Kung di ka gusto mag-calculate diretso, simplify ni mo, pwede ra po. Pero pwede rin i-calculate. So, step number 6, solve for the variable. So, ang variable nga naa dire is x. So, shift solve, makuha niyo yung x. 6. Now, balik na dire. Sige, pangita, amount of wire man, L. O, so pagkakuha aning 6 na yun, ato din i-substitute dire. Kaya ang ipangita is L man. Adilay. O, shortest, no? Shortest. So, ganun quantity is, diday. Ang ipangita dire is, kini, find the distance from the lower post to the stake. So the answer is 6. So in this problem, ang variable nato is also the unknown quantity. 6. Okay. So, muna yung ipangita. Find the distance from the lower post to the stake. Oh. So x is equal to 6. Now, pag plastar ni mo ang drawing, na alternate solution na ni. Tinamban. Okay? Pag masaktol na yung drawing, pwede ka magtinamban gamit ang choices. So, ang buhaton is this. Okay. Review ha. L1 is square root of this one. Ang L2. Now, minimum amount of wire biya. So, dapat ang sum sa L1 and L2 pinakagamay. Kay minimum. So, gamiton na to ang choices. A, B, C, D. 4, 5, 6, 7. Ato i-substitute sa X. 4, 5, 6, 7. Ato i-compute ang L1 and L2. Ato itanawon kung asa ang pinakagamay og sum. Ayun na nisa. So, sa choices, letter A is 4. X. So, of course, 15 minus 4, 11. Okay. Maunin sa choices 4, 5, 6, 7. So, 15 minus 4, 11. 15 minus 5, 10. 9 ug 8. So, makuha mo L1. Square root of 4 squared plus 64. Ana. And sunod na po. Kini. X. Square root of 5 squared plus 64. Dire. Square root of 6 squared plus 64. Ang L2 mga gihapon. 15 minus 6, 11. 11 squared plus 144. Square root. 16. You do the same for 5, 6, 7. Imo na yung i-add. 8.944 plus kini. Same with this. And nakita nimo nga pinakagamay is 25. Minimum amount of y. So, ang ipangita is kini x. 6. Mo na answer, tinaban. Instead na mag-differentiate ka, pwede lang buhatan nimo. Just make sure nga ang drawing nimo or figure nimo correct. Okay. Another problem. Find the volume of the largest cylinder that can be inscribed in a cone of radius 3 centimeters and altitude of 9 centimeters. So, apply niyo to solution. Largest cylinder that can be inscribed in a cone. So, nakay cone, sa posudlan mo og cylinder. Unsa daw ko ang volume ana sa pinakadako na cylinder, largest. So, volume, gini siya. Largest. It's not only the height, pinakataas or pinakalipad. No. Largest is referring to volume sa cylinder. So, step 1, draw a figure. Okay, natay cone, tapos na ma-inscribe na cylinder. Ang cone na to, radius 3, altitude 9.
Ato sudlan dayon og cylinder. Okay, ingon na ni, no? Ang dimension sa cylinder, kuhaon pa na to. So, R na o H. Mo ni ang step 1. Step 2, identify largest cylinder man. So, volume na. Kini nga quantity ang buhatan na to equation. Step 3, formulate equation. O volume sa. Unsa may volume maning cylinder? Pi r squared h. Karon, step 4, reduce equation to a single variable. Naman tayo ka variable, r o h. So, saan na ito na pag-reduce from the figure na kay makuha rin nga 1. Relationship sa ROH by ratio and proportion. So, nanata. Depende sa inyo, pwede tayo magingin niyo y is to x, y is to x. Pwede na. No? Or kaniyo, r horizontal is to vertical, r is to, this is 9 minus h, kay 9 man eh. H na. So, 9 minus h, r over 9 minus h equals 3 over 9. So, 3 na cross multiply, 3r equal to 9 minus h. Kung unsay imong pulihan, mamili ka. Kung r imong pulihan ng h, kapoy kay square pa man nimo. So, ang pinakadalian ni h na lang. H pulihan og r. So, we solve for h. It's 9 minus 3r. So, kini, ipuli na ito dali. So, ang volume karon will have this expression. Pwede na yung kamo differentiate ani kay isa na lang ka variable man. So, the step number 5 is differentiate equation and equate to 0. Either mogamit ka diri og u times v, pwede sad nga i-distribute nimo. Mas dali na siya. Masayon. Yun na, no? Distribute. After this, ayaw mo i-differentiate. dv over dr, derivative ni, minus derivative ni. And then equate to 0. And then focus lang gani. Focus ka na solve for r. Solve for the variable. Ang variable lang to is r. So, makancel ang pi. 18 og 9, makancel ang 9. So, nakay 2 dere. I-cancel mo ang r. Nakay r bilin. So, 2 minus r equal to 0. Or simply, r equals 2. Muna yung variable. Pero ang ipangita kay largest capacity man volume. Find the volume of the largest cylinder. So, imo ni substitute. Mo natin expression sa volume. Daray. Pi r squared quantity 9 minus 3 times r. So, the volume is 37.7 centimeters. Now, ang nakayaan ni maxima minima is naano ni siya, naano yung mga reading relationship ani para i-bypass ni mo na yung mga steps dere. Dili na ka mag-differentiate. Diretso na ka. Naana sa mga reviewers, sa kang Bisabilia, naaman pero bungkag. Problem by problem ang iyang shortcut. Naisa ka libro na giusan ni tanan. Kini oh. "1001 Solve Problems in Engineering Mathematics by karantag iya sa Excel Review Center, ECE. Oh. Naana. In fact, naana sa Shopee gani. Barato sa Shopee. Kung gusto ko mampalit na nga book, so tagaan tawon ni PDF. Nakaplasta na nitanan niya. Actually, kaya sa ilang ko nagkuhan, sa ilang ko pagkakuhaan ng kuhan, kaning steps ani. Kay notes man ni pag tulo na ko sa Excel good.
Pero karon pa na ako nag-download. Tara nga to kung naaba dere. Oh, dere ay. Largest cylinder that can be inscribed in a cone. Mao ni ang kwan, shortcut. Ang altitude sa cylinder is kwan, one-third, ang kini y is one-third sa h. One-third, ah. So, yun na ni. Mao ni shortcut na to. Balik kini, one-third aning 9. Two-thirds po ng R. Kulang to ba? Two-thirds ang R. Oh, kining H is one-third sa kini. 3. While kini is two-thirds. So kung kabalo kaning kabalo kaning nga shortcut, kung maka-encounter kini nga problem, amo ni shortcut ay. Dili na ka mo agi ani step 5. Diretso na ka. Substitute nimo pi volume sa cylinder pi r squared h r2 h3. Mo din nimo volume. Diretso na. Dili na ka mo agi ani. Mao na ang shortcut ni. So tagaan ta mo kopya ni para pwede rin ninyo memorization. Maxima, minimum. Okay. Third problem, what is the area of the largest rectangle that can be inscribed in a circle of radius 10 centimeters? Sige. Largest rectangle that can be inscribed in a circle. Na kay circle, mao ni mga rectangle. Pangitaon daw ang area sa largest rectangle. Sige. Unsa may akong unsa may akong i-maximize ani? Sige daw. Kisay mo katubag. Unsa man akong i-maximize ana? Mag-call sa kong tubig ha, kadlay lang. Tubaga sa inyo nang akong pangutana. Sa quantity atong i-maximize.
6.7 billion halaga na siya po. Kilos siya po. 900 kilos o siya. Okay, correct. Area. Although ang ipangita is area, pero pag mintag largest rectangle, area na. Ay, wala na kabutang mo. Area na siya. So, ang i-formulate na to is area. Okay. Now, since mo gamit ang equation na ni, dili pwede magbot-botot na nga BH, dili pwede. Kaya maggamit mo ta sa equation sa circle. So, we have to follow the proper way of assigning variables. Sige. So, money center. Now, consider ka nga point. Na pag arbitrary ang point, ang yung coordinate sa na xy ginasa. So, unsa man xy from the origin x ni tapos gikan hiya y. Therefore, ang length sa atong rectangle is 2x. Kay x man eh. Tapos kana y. So, ang height niya 2y sad. So, x na y. Tapos natin reduce natin. So, ang atong area is 2x times 2y. Dili pwede nga mo na lang ta BH. Dili pwede. So, x ni x sad na. So, 2x. Y o y. So, 2y. So, base times height. 4xy. Now, duha ka variables, x and y. Ang sao man natin ipag-reduce, magamit ang equation sa circle. Ang radius 10. So, Pythagorean theorem na. Or standard equation sa circle. Ingunan naman. Solve for y in terms of x or x in terms of y. Bisa na asa. Nara. Y is transpose ni mo ni and then square root man yung y na to. Ato din i-differentiate. U times V. Okay. Pwede mo isulod ning x dere, mahimo sang x squared nya x squared x to the fourth na ni. Pwede po para diretso ra layo nimo sa ogwad. Differentiate ang square root. Pero talagsar na kami kung hunana. No? Ana u times v ra ni. So, mo ni derivative. Kining 4 constant man ni, pwede na separate. U times b. So, u derivative sa v, naray. Derivative sa square root is derivative sa sulod, negative 2x over 2 square root of u. Plus v derivative sa u, x, 1 raman. And then equate na to 0. So, kini kay multiplier maning 4 automatic mawala na, makancel na siya. Same lang kung i-divide natin equation by 4, cancel 0 over 4, 0 raman yapon. And then kining 2 makancel. So naatay negative x squared. Ato din i-transpose pikas para ma-positive. Sige. O, naray. Kini, mo ni siya? Kining negative x squared transpose pikas, ma-positive na. Pwede na ka mag-shift solve, pero kung tarawon gini mo ni solve, you can cross multiply, mawala ning radical sign. Mahimo siya yung nani. And then transpose, mo ni atong x. Pag humang solve sa x, i-substitute nato sa equation sa circle, makuha na itong y. And x is equal to y. Okay? So kung mabalik na sa figure kayo na, if x is equal to y, square din eh. Kaya 2x is equal to 2y man po. So, maski og ang nakabutang sa problem is largest rectangle,
Square din na siya. Kaya ang square can be called a rectangle. Pero kung wala ka kabalo, di ka kabalo na square dahil, no? Pero kung tanawon ni mo ang kuan, ini shortcut dire. Largest rectangle inscribed in a circle, squares. The maximum rectangle is a square. So kung kabalo ka, diretso na. So solve for the unknown quantity area for x, y man. Substitute mo ang x o y. And the answer is 200 centimeter square. Shortcut mo to, square. So kung D na siya, tapos kini D sa diameter man niya, ang atong radius kay 10 man. So diameter niya is 20. Ang area sa square is D square. Pythagorean theorem, natay D square plus D square equals 20 squared. 2D square to 20 square 400. So solve for D square 200. D square man eh. So therefore ang area na to is 200. So kung kabalo ka, reduce square divided by 2. Mo na yun. Seconds ra. Instead nga i-solve nimo. So magamit din ninyo kung mga common problems. Problema lang ni kay petin daghan na. Daghan kayo ba? Tapos i-memorize. Kaya ni kabuok. Patong kanina problem ko kanina mao niyo. X is equal to dh1 over h1 plus h2. Giderive nila. Patong first problem ingani mo to. D times h1. 8 og 12 mo to, 8, 12, 15. I-try ganin ninyo. 15 times 8 pila. 120. 120, di ba? H1 plus H2, 8 plus 12, 20. 120 over 20. 6. 6 may answer na to. So, kung memorize nini mo, wala ra. 10 seconds ra. Memorize manini mo. Pero daghan lang yun eh. Pila ni kabuok ko. 34 kabuok. So, kapoy ba? No? Kapoy. Pero, decision na nimo. Kung i-memorize mo tanan or mo agi ikaw basic. Yun na to. So, the second application is kini, time rates. Ang steps niya na is somewhat similar sa maxima minima. One is draw a figure if necessary. Pero dire, kinahanglan gini mo ni. Kaya sa figure ka magkuha og equation man. Okay, so draw a figure if necessary. Number 2, define the variable t. Okay. Ang pasabot ni number 2 nga define the variable t is kana man ang kuan. Kana bitong if the problem involves two objects nga wala nagdungan, like example na ship like Cagayan de Oro. The first ship departs for Cebu. Mugikan siya alas 7 sa gabi. Ang isa ka barko will depart for Bohol na mugikan siya alas 9. So, night time difference na 2 hours. So, kung sa problem, pag ang variable nga t ni mo, dito ni i-assign sa ship paingon sa Cebu, then ang time nga, ang time ni i-assign nimo sa Bohol is t minus 2. Kay ulahin man siya og 2 hours. Pero kung ang variable nga t, dito ni i-assign sa paingon sa Bohol, nga
na barko, T, ang time niyo sa Cebu will be T plus 2. Kaya nag-una man siya og 2 hours. Muna yung pasabot aning number 2, step 2. Define the variable T. Kaya di man pwede parihan mo yung time, kaya wala man ng dungan. Pero kung nagdungan lang sila, okay ra na, T ra na tanan. Muna yung pasabot ani, number 2. Number 3 is formulate equation. Dito ni mo ni-base sa figure o sa given. Okay. Kunyara niya, ato ni klaro ko ni step 3 niya. Pag nanaka-equation dayon, differentiate nimo with respect to time. O, di na kinahanglan nga single variable. Differentiate diretso with respect to time. Pero na condition. Ang condition is dapat katong mga variables nga naa sa equation dapat na ay rate ato kay rate man like minka og volume dv over dt, that's discharge. dv over dt dapat kung imo na siyang i-differentiate dapat naa na sa problem. It's either given siya or unknown. Yung nana ba? So tanawon nimo sa problem kung unsa ra ang rate nga naa dito. Unknown and given. Or kung both given, tanawon nimo. Maura sa to imo i-differentiate. Dili ka pwede mo differentiate og variable nga walay rate given. Example, cone. Cone na, ang volume ana is 1/3 pi r squared h. Kung imo nang i-differentiate, na kay dv over dt, na kay dh over dt, na kay dr over dt. Okay, unsa man sila? Ang dv over dt, mo na ang rate sa pagpasulod sa tubig or kung na leak sa ubos, mo na ang rate sa paggawa sa tubig. Mo na dv over dt. Ang dh over dt, mo na ang rate sa pag-change sa height sa tubig. O ang level niya ba? While ang r nimo, ang dr over dt, mo na yung rate sa pag-change sa surface area niya. Kasi siyempre, kung makagamay ang tubig, like sa cone, kung makagamay ang tubig, nang kagamay po di mong reduce sa water surface. Nya, what if kung wala given sa problem na dr over dt? So therefore, dili nimo pwede i-differentiate ang r. Pero kabalo ka na ga-change siya. So ang buhaton nimo na same sa maxima minima. You replace r in terms of h by ratio and proportion. Kaya ang h naman ang pwede i-differentiate. Kaya na may given or unknown siya. Okay. Another one. Sa case sa cylinder, ang volume niya is pi r squared h, di ba? Pag imo nang i-differentiate, dili man pwede i-differentiate ang r. Kay constant mo na. Cylinder, biya. Madaghan ang tubig or magamay ang tubig, ang radius sa water surface, constant. So therefore, dili siya pwede i-differentiate. Treated siya as constant. Ang h ra ang i-differentiate na. Muna dapat sabton ninyo. So sa number 4, pag differentiate nimo sa equation, i-check nimo daan sa problem. Kung unsa ang given or kung unsa ang unknown, kato sa imong i-differentiate. Maoras to ang i-formulate nimong equation nga dapat ang variables na ay rate nga given. Okay, sige sa problem. Pag human o differentiate, ahya pa nimo i-substitute kung naay mga given quantities. Dili pwede i-substitute nimo daan. Ahya na nimo i-substitute after mag-differentiate. And pag human o di-substitute, then pwede na din ka mag-solve. Solve for the unknown quantity na. Kana ra, no? So importante dire ang figure nimo correct because diha ka mag-base sa imong equation. Pag wrong imong figure, ang equation nimo wrong sad. And that's very critical. So dapat figure pa lang daan, correct na ka. Sige. First problem. Dili mi kinahanglan og daghang problem, sabton lang gyud ninyo. And
Mo lang naatay steps para guided ang imong pag-solve. Step by step ba. Okay. A man on a wharf 3.6 meters above sea level is pulling a rope tied to a raft at 0.6 meters per second. How fast is the raft approaching the wharf when there are 6 meters of rope out? Sige, i-draw sa nato. Natay wharf, tapos na tao siguro naglingkod-lingkod dito, no? Kunya, iyang gibira ang PC tied to a raft. Sige. Example, kini. Ay wharf, tapos na tao diri ang gibira ni PC. Mo niyang figure. Okay. Nag-assign din tao mga variables, ha? Na isa raman ang move ani, kini raman siya, ang raft naman. So wala problema ang variable t. Tira gina sa ano. Formulate equation. Given na 3.6. Now, kini length sa rope variable man ni kay kung magkaduol ning raft magkagamay man ni. And also ang distance sa raft paingon sa wharf magkagamay pud kay magkaduol man na. So variable gyapon ang distance. Sige. Let's assign the distance as x tapos kila yon as L. So kung mo check ka karon sa kuan, na-rate dito no. Ano diri ha? Ang pagbira niya, the man is pulling a rope at 0.6 meters per second. Mo na ang rate sa pagbira niya, 0.6 meters per second. So kung ang length ani is L, therefore ang 0.6 nato is dl over dt. Mo ni 0.6. Mo na yung rate sa pagbira niya. Ang pangutana na yun, how fast is the raft approaching the wharf? Unsa ka paspasa daw ning raft paingon sa wharf. Rate man how fast. So ang variable to dili kay x man. So ang rate ana is dx over dt. Now, since ang involved nga rate is kinira dl over dt o dx over dt, dapat ang equation nimo must involve L and X. Kana ang equation, wala lain. Ayun na gamit og lain nga variable kay wala tay rate given. No? Wala rate involved. Duha ra ni. Rate sa pagbira o ang rate sa pag-move sa raft paingon sa wharf. Muna dumdumo nimo. So kung mag-formulate equation tanawa ang given, unsa rin naa. Okay? Unsa rin involved. Okay, so unsa may equation nimo ani? Klaro kayo, Pythagorean theorem, no? So L squared equal to x squared plus 3.6 squared. Payas kayo, imo nang i-differentiate na kay dl over dt, i-differentiate nimo na kay dx over dt. So L, okay, equals square root of x squared plus 3.6 squared. Differentiate equation with respect to time. Okay, sige. Yan eh. Derivative sa square root. Tingnan niyo ano. Simple ra. 2x, of course. Naana niya. Kaya nga itong differentiate with respect to time. So, with respect to time po ta. Dili equate og 0 ha. Okay. Okay na nisa. Ayan na dayon nimo i-substitute ang given quantities. I-cancel na to. Cancel. On the result. Unsa may given? The rate of pulling. Kine. Rate sa pag-pull. Given na. Ang x, wala ta. Ano ng x? So namin nakabutan sa problem nga when there are 6 meters of rope out. When L is equal to 6. So makuha na ito ng x when L is equal to 6. Ato nang i-substitute dire. When L is equal to 6,
pila may x. Pag makuha na to na, ato ni substitute dire, makuha na to ni dx over dt. So, substitute given quantities, kini. Okay. Negative na siya, kaya kung ang rate gani ka-decrease, negative siya. And, kung tanaan mo itong problem, ang PC kay nagkamubo man. Nakagamay ba? Mo nang negative siya. Tapos ang dx over dt po, negative po siya, kaya nagkaduol man siya. Nakagamay po ba? So negative sa datong dx over dt yan. Sige. Mo ni given ha? And L equal to 6. Mo ni ito equation karon. Solve sa kag-x. From this equation, L equal to 6. Then, naka-x nga 4.8. Imo na i-substitute rin. Solve for the unknown quantity. Check sa ko, wow, si Nasir Palma eh. Wala pa rin. Automatic na to niya. Sige. Okay, substitute na yun. Negative 0.6. O, pasabot, ano yun, nagkaduol siya. Nagkaduol sa, nakagamay ang value. Muna negative. Decreasing. Now, na isa ka option na ni, nga di na ka magkuhan, di na ka mga ng square root ba? Usay ako, muna akong kabuhaton. Di na, idili ko na ni. Dito ko o differentiate ani. Di na ko mag square root. Kaya usay, sumhan ko ani, sumhan. Samukan ko square root. Although na formula daan, pero samok ko. Karon ka na may calculate, di na samok, pero sa una, na wala shift solve, samok mo ng square root. Good. So, na ko style na, this should differentiate. So, derivative sa L squared, yun na, 0 ni, makancel na yun na, cancel na 2, nakaingon na ni. This is given also. Unknown, pero kung given ng L, nakuha am na to ni. This na yun. Solve for x when L is equal to 6, ka na, dito substitute, 6 times negative 0.6. Pareho ra. Muna akong style. Sa mga reviewers, square root yun. Pero ako lang, kay samukan ko ba? Samukan ko square root. So, dito na po. Pero depende na sa inyo. Depende sa inyo kung sa inyong gamitan. Okay. Now, the other example is this. Tagaan na muna ko og additional problems. Ano-aning time rates. Mag-send ako sa GC. Pwede lang po dito tanawin ni nasa PDF na may mga problem na rin. Na ano maxima, minima, time rates na rin. Okay, na. Pwede lang yung tanawin po. Okay, at a certain instant, car A is 60 miles north of car B. A is traveling south, bali paingon sa south, at a rate of 20 miles per hour, while B is traveling east, paingon east. How fast is the distance between them changing 1 hour later? Okay. Basta ganit time ang given, natay shortcut na. Kunya na lang. After yan. Basta time ang given na, natay shortcut. Sige. Unang sa nato ni kon, tinuod nga solusyon. Ayaw siya tong shortcut. Importante ang figure. Kaya diha mo ka magkuha sa iyong equation. Dumduma, nga wrong ang figure, wrong gina yung solusyon. So, dapat ma-interpret ni mga problem correctly. North, south, east, west. Initial position, no?
at a certain distance, car A is 60 miles north of car B. So, na ang car A dire, north siya sa car B. So, na ang car B dire. Mutanong mo nang dira man, paingon mo siya sa east. Kung dire po siya, pwede ako gihapon. Pero plaster man ni east dire. So, na lang ang car B dire, going east, while ang car A is going south. Oh, so ang yang initial position is yung nani. Nadi ang car A, 60 miles 60 miles north of car B. So kaning car A paingon dire, car B paingon sa east. Ang rate ni A is 20 miles per hour. Ang sa B mas pas 30 miles per hour. Sige. Ipa-move na to. Mo ni siya. Ipa-move ha. Brum brum. Brum brum na. Okay. Mo ni ang posisyon nila duha at any time t. Now, in this case, ang variable t na to, same lang. Kaya nagdungan man sila og move. Nagdungan man. Kung wala pa lang yung dungan, lahi sila. Pero nagdungan man, okay. Ang tarungon dire is ang pag-assign sa kay distance mo ta ni. Now, kabalo man ta na distance is velocity times time. So, importante, sakto imong pag-assign sa distance. Ang car is gikan man go dire. So, ang distance niya, of course, gikan diya, paingon diya, dili dire. Kining car ginon gikan dire, kay dire yung sa iyang initial position. So, ang car define the variable t, okay lang. Dire siya. Lang mong iba na anad ba, dire gikan. Wrong na. Kaya dire yung gikan. So, mo ni imong reference point sa car A. Na diha imong distance, 20t. Ang car B, ay, mga hyperlink ano 20t. Tapos kini 30t. Na, modern yung distance na ato i-denote as is so sa figure sa mga kuha na to Pythagorean theorem nga po right triangle man na. So kini dahil nga distance would be 60 minus 20t. Mo ni atong quad triangle 30t 60 minus 20t and then s. So formulate mo na itong equation. S squared equal to, ang ipangitaan is how fast are they separating man. So, kaniyo, ang pag-separate ng duha ba, how fast man. So, ds over dt na. Ang bot pa sa bot na. How fast are they separating? Kung sa kapaspasa ang pag-separate nilang duha. ds over dt na. So, sa libro, kung tanaw mo sa libro, manay kabuhaton nila. ds over dt, square root. Para s is equal to square root. Kapuyan mo kung yung nana. Kaya siyempre, i-differentiate pa man mo ni. Kapoy kayo. Mao siguro, or mura nga ako ang ano ni. Ang ako ang style akong gigamit ani. So instead na mo square root, visual ano siya? Naray. Oh, tama. 2s ds over dt. Tapos derivative ni 2 30t times derivative sa sulod 30. Tapos kini derivative ni derivative sa sulod is negative 20. And after this, makancel ang 2 and then substitute. So, ang pag-substitute, ang ipangita is ds over dt. Namuntay time, 1 hour later. T equal to 1. So, natay 1. Yeah. Ang problema, wala tayo is. Dirita. When t equal to 1, pila may is. So, ano siya? Substitute given quantities. T equal to 1 hour. Solve for is. Solve for is when t is equal to 1. Kini yun. 30 times 1, 30.
20 times 1, 20. 60 minus 20, 40. S is equal to 50. I-substitute mo na 50 nya 1. Makuha ni mo ang ds over dt. The answer is 2 miles per hour. Okay. Now, ang shortcut shortcut ha, di man ini nyo, shortcut. Di maklaro ba? Sige. Okay. Last naman po niya. Last. Di ba ano man, kining, ano man ta? ds over dt man ta. Pwede ito maginani. Delta S over delta T. Or simply, S2 minus S1 over T2 minus T1. Natay T1 nga 1. Ang atong gamiton nga kung kining S, nga S is equal to square root of 30t squared plus 60 minus 20t squared. Okay. Ang atong T1 is 1. Ato na yung kumpito na. No? So, kalkra mo na. Naray. Square root of 30t squared plus 60 minus 20t squared. Ang atong T1, okay? Ang atong T1 is, 1. Kini ba? 1 isa. T1. Ang atong T2, mag-increase ang tao, kamay, 1.12345. Okay, 5 is 1 na lang. Okay, ingon na. Ato din yung kwaon ng is base ano yung T. So, 1, pila may S. 1.0001, pila may S. Muna ito ibutang rin. Check na to ha. Okay. Ina nila yung tabo. Mauni no. Kalkta. 1. Pila yung answer. 50. Ato ng store. Okay. Nani siya si A ha. Okay. Next. Calc again. Buang. Asa na to? Square root of Samuka. 30x squared plus 60 minus 20x squared. Calc. 1.1234 5. Inga na lang. Upat ka 0. Tapos 1. Okay. Kini. Ato ng store sa B. So, B ni siya. Para makuha na itong ds over dt, inga nita. B minus A all over 1, 2, 3, 4. 1.401 minus 1 is kini. 2 na siya. No? Magdepende na dire mo. Muna na isubra ka magdepende mo na ni. 2 gina siya. Same na dire. 2. Kung daghano nimo
8 ka 0, 1, 2, gina. Muna shortcut. So, kung maka-encounter mong problem nga time ang given, muna ibuhatan ninyo. Just get the expression and then call ka, assume ka itong t and then increment gamay, muna na yun. Di na ka mag-differentiate. Nakuha ninyo? Hinana ang buhata. Okay. So, that's it. That's it for differential calculus. Practice niyo ng kan. Practice niyo ng worded problems. Dire, kung kuan mo, kung tanawon nyo ng PDF, na may problem daan. Kinasolusyon mo niyo. Palabang ka din problem. May problem daan. With choices. Although ECE lang niya, pero okay naman. Ang importante nga, kuan lang. Kining maka-practice kag solve. Tapos, tanawon niyo mo ito solusyon dayon. Pwede rin na, ano? Para maanlad mo ba? And, kung kuan, kining galibog mo, and pangutan na, nasan mo? In case galibog mo. By the way, kasi nakakuha itong kuan, akong pa-practice sa inyo. Na nakakuha ito. Pagpili answer na to? Or wala? Okay, naka-answer na to? Sphere o cone, same height. Pangitao na level nga pareha sa o constructional area. Okay, naka-answer? Okay. So, kung wala, tagang tamong solusyon na to. Ako i-send sa inyo. Okay. That's it. So, rest mo and then si Sir Palma wala may notice so magklase to siya by Monday mong tingon. Bye everyone. See you next time. Tomorrow. Bye.